Sa payout, pakitignan na lang po yung pangalan niyo po sa listahan na pinaba. Nasa barangay hall. Kung nandun po yung inyong pangalan, magtala po bukas ng xerox ng inyong senior ID, harap at likod, pero 3 pirma. Kung hindi po nakakapagsulat, tamad po, 3. Mag-face mask, mag-face shield po, magdala ng sariling